Welcome to my YouTube channel. At nandito pa rin tayo sa Saudi at nandito pa rin kayo sa Glyphonia channel. Hindi kayo nagkakamali ng pinuntahan channel. Dahil ito pa rin si Glenda Glyphonia at nandito kayo sa mundo ng aking pag-ibig. Sa video na ang gagawin natin ngayon ay hindi tayo lalabas, hindi tayo magpa-prank, hindi rin tayo mag-challenge. Ang gagawin natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng tinapay na may palamang mozzarella cheese, patatas, at iba pa. Marami kayong matututunan. Tambay lang kayo sa channel ko. Lahat ng gusto nyo malaman, malalaman nyo. Sabi ko naman sa inyo I have a little bit of everything. So, watch out till end. At, hintayin nyo na maging ganito yung texture ng arena nyo. Kapag nag-mix kayo na sobrang lambot, pwede nyo dagdagan ng arena. Huwag nyo gawing problema yon at gawing komplikado ang buhay. Kung sobrang tigas naman, lagyan mo ng tubig. Simple lang, huwag kang malulungkot. Okay? Tapos, dadalhin natin dun sa masahan. Magmamasa na tayo. Tapos, habang minamasa nyo yung arena nyo, dapat nagpapakulo na kayo ng patatas. Yan. Kailangan mo ng patatas, mozzarella cheese, coriander, at saka garlic. Yun ang pagsasama-samahin mo. Pero yung garlic, dapat isote mo ng konti. O, saute English, ate mo. Igisa mo, ganun. Okay? Iganito mo yung harina mo. Kailangan ganito yung texture ng harina mo. Hindi basta sobrang lambot, hindi rin sobrang tigas. Tapos, pasarapin mo yung pa-smoothin mo, smooth. Dapat smooth. Tapos, kapag smooth na siya, hatiin mo siya sa 6. Ganyan. Pag hatiin mo sa 2, tapos hatiin mo ulit sa 3. Para ibig sabihin, madumi kamay mo? Mahaba ang kamay. Octopus. Kuko. Yan. Subukan mo siyang i-divide ng equal. Ganun. Tapos masama-sahin mo. Okay. Ganyan ang magiging itsura. Paalala ko lang sa inyo, arena lang yan at tubig na pinakulo. Wala kang ibang ilalagay. Tapos, ganito. Pag malambot na yung patatas mo, ipapakita ko naman kung anong gagawin mo dyan, ha? Ayan. I-mash mo yung potato. Spell? P-U-T-I-T-O. Galing nga. Potato. Pero mas potato. Yan. Tapos ilagay mo tong sibuyas. Bulok ng sibuyas. Sibuyas. Bulok na sibuyas. Ibunahin mo. Tapos ilagay mo to. What is this? Coriander. In a rubber? Pinchay sa atin. Pinchay. Chinese. Tapos mozzarella cheese. Pagod na. Pagod ka na agad, umaga pa lang. Hindi kasi nakatulog ng matino. Magkape ka pa. Yan. Lagyan mo ng masaganang mozzarella cheese para masarap. Hindi mo na kailangan lagyan ng paminta. Ay, ng asin. Paminta na lang.
Baliktad-baliktarin mo, medium heat. Ganyan. Hanggang maging ganito rin. Wow! May pausok pa si Mayora. Yan! How can you tell about my bread? I can tell it's a piece of heaven. Thank you. I swear it's so yummy, so good, Yes. so delicious. Can't wait to eat it. Can't wait to have it. Sa humans, pwede mo siyang lagyan ng feta cheese and whatever you wanted to Yes, put yes, on yes. the top. You can put anything. If you want a little bit hot, you can put beside on me. Ayan, hot. Char. Okay. Thank you. Char.